Animak. Good morning, Philippines! Good afternoon, guys. Good afternoon. Hindi ako nag-vlog kaninang umaga. Pakita ko sa inyo si Misty. Ano ng oras ngayon? 12:47 na ng hapon. So, yun siya. Ngayon pa lang siya kumakain. Nakakaloka. Tingnan niyo yan. Saka si Inday Garutay, kanina pa yung linis ng linis. Pangalawang bisis na yan naglinis ngayong umaga. So, lahat ng window dito open kasi mahangin at saka presko yung hangin at saka hindi mainit masyado. So, kaya lahat ng window po natin naka-open doon. Hi guys! Good afternoon! Good afternoon guys! Tapos na tayong naligo. Basa pa tong buhok ko pero ginanito ko na. Anyway. Oops. Asan yung chinilas? Doon pala sa kabila. But anyway, doon tayo sa kabila. Papunta na si Tami dito. Uuwi na siya finally. Uuwi siya. So, yun. Mag-harvest tayo, guys. Harvest tayo kasi ay. Oh, ang laki na nito. Grabe. Look. Sa camera, hindi siya pero in real life, ang laki niya. Grabe, ang laki. And meron pa dito isa. Look. Diba? Kailangan kong magtubig nito. Mamaya ang hapon na. Lagyan natin dyan. Kasi meron tayong mga string beans dito. Harvest natin to. Okay. Ay. Ang daming bubuyog. Ang daming bubuyog, guys. Oh my God. Takot ako sa bubuyog kaya. Dahan-dahan tayo. Ang daming string beans. Kunin natin ito lahat. Okay. Meron pa dito. Sa ilalim ng munting ilaw. Okay. Uy, ang dami. Daming mamang. Okay. Meron dito. Ito, lumalaki siya. Kinain. Dahan-dahanin ko na siyang kunin, guys, para hindi siya kainin ng mga insekto. Kasi ang daming insekto. Ano pa dito? Oops. Uy, mamang. Mama. Okay. Hala, ano yun? Magustuhan ito ni Tami ba? Kasi gusto to ni Tami. Mga ganitong ulam. Merong ano dito, guys. Look. Strawberry. Look. Meron tayong strawberry. Ito okay pa to. Ito kinain. Tingin tayo. Oops. Meron pa. Ka-harvest ko lang the other day. Uy, meron na naman. At saka ay, maliit pa. Ang daming kamatis ay. Ang dami. Meron tayo ditong talong. Look. Talong. Another eggplant.
Ang daming eggplant akong na-harvest this time ba. Okay. Meron pa dito. Look. Kunin na natin sila. Aray. Ito. Ginuok ko bubuyog kang dako. Ang dami kong na-harvest guys. Look. Ang dami. Hanap tayo. So ngayon guys, marami ng bunga guys. May mga bunga na ang mga bell pepper natin. Look, maraming bunga dyan. At saka yung sili, meron na naman. Look, meron ng bunga. And ito, red bell pepper. Yan, green yan. Parang mixed color yan siya. Ito. Yung daming bunga niyan. At saka ito, red bell pepper po ito. Mayroon na silang nag-start na. May mga bulaklak na, gano'n. Ang daming bunga, look. Maraming bunga din yung raspberry natin. Ang daming bunga. Look, ang daming bunga. May bunga. Uy, naku, ito mga bubuyog na to. Anak. Yun. Ito pa. Mga raspberry. Ito dito. Look. Ay, sobrang hinog. Kunin natin. Animal itong bubuyog. Ito na siya, look. Ilagay natin dyan. Harvest, ang daming harvest. So mag-stir fry kasi ako guys. With opo, yung nabili ko kahapon sa yung Filipino store doon. So i-transfer. Hugasan ko lang siya. Baka may nakasamang mga galing sa labas. Hindi dito magpa-laboy-laboy dito. Kaloka. Ang laki ng ano guys. Grabe. Ang laki ng zucchini. Ang lulusog. So, next year, meron akong plano magdagdag ako ng garden doon sa area sa pinakalas. Parang i-curve ko siya ba para, yun. So, yun yung plano ko. Parang magdagdag ako. And then, magtanim ako ng blueberries. Yeah. Yun yung itanim ko. Ang daming, ano guys, oh. Look, ang daming string beans. Ito yung ano natin, strawberry. Strawberry kainin natin. Sarap. Itong ano, raspberry. Ang dami. May mga bunga pa siya. Pero, kapag kumakain ako ng raspberry, guys, dito, kasi wala siyang spray. Wala siya. Organic talaga ito sila dito. Walang spray. Hindi ko in-sprayhan. So, may mga kumakain na ants. So, yun. Kaya, tinitignan ko talaga sila. Ino-open ko yung sa ilalim. Ino-open ko yung ano niya, look. Para makita ko yung nasa loob niya. Paminsan kasi, lalo na pag sobrang hinog, may mga uod. At hindi mo siya namalayan na may uod. Na ano ko lang siya na nakita ko yung pagdating ko dito. Tinitignan ko siya, sabi ko, wow, may mga uod pala ito. Hi guys, so ngayon guys, ilagay ko kayo dito. So para tignan natin si Tami kung anong ano niya. Saan ko ba ito ilagay? Dito sa taas natin ilagay.
Kuha tayo ng cellphone para makita natin na capture talaga yung buong area. Kasi kapag andito yan siya, nandito ako sa kitchen. Nagluluto, nag-asikaso, so yun. So ngayon, tignan natin dito. Dito natin siya ilagay. Kita ba yung buong ano? Okay, kita naman siya. Mamaya ako na kayo i-on, guys. I-on ko kayo mamaya. Our daddy is home. Finally, it's been a long time. Look, the smell. Why do you smell the dog on you? Oh, look at who's on top of him. Our dada's home. Anyway, guys, so bumili siya ng ano, Popeyes. Look. Sabi pa niya, tinawagan niya ako, sabi pa niya, do you want Popeyes? And also, he buy like 8 bag of, what is that? Bird food. Oh my God, 8 bags. Kaloka siya. And we always get the spicy one. Like, we always get a spicy food. And also, guys, yung kapatid niyang babae, pumunta kahapon. Nagtrabaho yan kahapon. So, pumunta kahapon yung kapatid niya sa Costco. Pagkatapos niyan, tinawagan siya doon sa trabaho. Oh, gusto mo ng ano dito? Ang asawa ko naman, oo, gusto ko. So, ngayon, ang pinabili niya is yung turkey para sa alaga namin. Tignan nyo naman to. So, this is it. The turkey, 4 na balaking turkey. Para lang ito sa aso't pusa. So, ngayon, ang plano ko, ikakat ko siya and then ilagay sa freezer. So, ikakat ko lang ito ng half para hindi ko siya, kapag maglabas ako, hindi buong turkey yung ano ko. So, you think the turkey will fit 2 of them in 1 bag? I'm sure. Yeah. Yeah, put them back to back. Back to back? Can you help me? Serious. Don't serious me. I'm the one who should be like serious you. Be careful, it's dripping everywhere. My God, he is so careless. Otherwise, the meat will freeze to itself. I will. Thanks. Guys, look at him, guys. Look at that, guys. It's been a while I don't see him. It's been like 5 days. 5 days? 5 days, guys. Hindi nyo lang mahalata sa vlog. Pero 5 days, right? Yep. It's like, I miss you. Can I play now? I miss you. Clearly one of us stay up here, right? Yeah. Because the dog have their own chicken hand. They love it, honey. The juice, the adobo. Thank you, Mr. and Mrs. Thank you. Hey, that won't fit. You sure? No, won't fit. Okay. Just do it. I always wash it, so. So, guys, andito na si Tommy. Nag-ano siya sa labas. Pinakain niya yung mga ibon. Wait. So, dyan lang kayo, ha. Tignan natin kung talagang may miss ba itong asawa natin or wala. So, quiet man tayo. So, parang mataas ata itong video na ito. Kasi pabayaan ko lang kayo dyan. Ha? Did you make fun of it? You making fun? One of them puppies making noises? What do you copy? Cucumbers? No, that's a Filipino thing. Really? A Filipino, it's an Oppo. The opal? Yeah. Maybe smell like my shoes. Maybe the shoes smell like the dogs. What? What happened to the shoes? Maybe they smell like your little dogs. So no. Why? They keep smelling it? What happened to Roxy, Han? Why she's like huffing and puffing to you?
container. Put it together, put it in the food now. Stop cutting. Cutting. You miss me? Yeah, Don. Oh. Mess with that brush. I need to clean the other one. Oh, you still have to clean Yes, that thing? I can't take both food away at one time. This looks like cucumber to me. It's an awful. Oh, you cannot eat that like that. Ew! It's not good when it's not cooked. It's spongy. Oh, goodness. You need to cook that. I miss that vegetables, but in the stir fry, that's the best food. Okay. Spit it out. I think it's just a Philippine cucumber. Cucumber? No. Philippine cucumber, this is our cucumber. This is the same thing with hand. Whatever cucumber here, it's the same thing. Oh, cuke. Oh, cuke. Oh, cuke. Oh, cuke. Oh, cuke. Cucumber. Oh, cucumber. Oh, cuke. Open the eyes. Let me on. I love it too. You know what? What? It's been a long time. It's been 4 days. 5 days? You left me early. Tuesday. Hand Tuesday? You left me Tuesday. Wednesday night. No. You work Wednesday. Oh, Thursday, I worked Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Did not work Wednesday. That was last week. Remember? I mowed the lawn and brought the garbage pail up the tractor before I left. Remember? Is that Tuesday? You Wednesday? Wednesday? What time did they pick up garbage? Okay. Wednesday? Is that this week? Yeah. Last week? Don't leave your water in there. So ngayon, itong mga kinakat ko is ano lang, yung eggplant and yung upo natin, look. Yung upo. So, ano ko lang ito guys, is stir fry ko lang siya. Stir fry, simple lang para meron tayong gulay. Kasi meron tayong chicken na binili niya sa Popeyes. And also meron tayong lamb. So, yung mga eggplant na nabili natin, nabili, galing sa garden. Ang saya guys, yung mga kinakain natin lately, galing sa garden. Yung mga gulay. Hindi yung meat. Gulay. Sarap. Hi guys. It's time to cook let's stir fry the string beans, eggplant, and the upo that Tommy tried to eat. My goodness guys. Gustong-gusto nila yung adobo guys. Si Mystic kumakain doon. And then ngayon, natapos yung pagkain niya. Ngayon, tinitailok. Pumunta sa dish ni Miss Roxy. And, tinapos kung ano yung natira. This is gonna be splashy guys. Love yan. I love you too, honey. What do you want? I think you need to give me that roasted garlic over there that we did. Thank you. Yeah. Not so much, please. Not so much. You add more because you just like that too much. You like. Well, I don't want you like you're crazy. Ow. Now, see? See what you did? Okay. This is gonna be a Yellow food. I lie down, honey. Your yellow food. yellow now. You can put the onions in that. What onion? I did. Where are they? Huh? Where are they? It's missing in action. They disappeared. What's the name of that you add in here?
Ito na guys, ito na yung natira. Kumakain na kami. Ngayon pa lang kumakain. So, ito yung lamb. Lamb. Saka yan. Kain. Let's eat guys. Chicken Popeyes. Thank you, honey. Yeah. I don't know if Tammy will like the vegetables. It's the greatest cover-up in human history. I think the Chinese Tapos na kaming kumain, guys. Ang pinaka-bad thing lang kapag kumakain ka ng Popeyes chicken all the time. Ang problema lang nito is, parang every time na magbe-burp ka ba, ang amoy is Popeyes. Yun talaga yung naano ko. Ang pinaka-worst na hugasan kapag magluluto ng lamb is yung nilagyan ko. So, tignan nyo. Hi guys! So ngayon guys, nag-ano lang ka ako. It's already na 8:35 na ng gabi. So, plano ko na itong i-end. Nagta-transfer lang ako dito ng clip sa opisina ni Tammy. Dito na tayo nag-edit ng video sa office niya. But anyway, nagta-transfer ako ng clip. So, ngayon, i-end ko na itong vlog. So, yung nakikita niyo kanina guys, wala kasi Taming kaalam-alam na mayroong camera sa taas. And also, yun, makikita nyo naman siya kung ano. Paminsan, hindi siya ganon. Pero may time talaga, lalo na matagal kami hindi nakita kasi hindi ko siya nakikita doon sa isang bahay. Hindi ko siya pinuntahan kasi maaga siyang nagtatrabaho. Kasi itong vlog na to, parang hindi niyo maano ba nahalata na hindi kami nagkita ng 4 na araw. So yan, so hindi ako nakapunta doon. Maaga din yung trabaho niya papunta doon, and then late na siya makarating, mga 10 o'clock na labas, plus mag-travel pagaling sa city patungo sa isang bahay, diba? So, paminsan ganyan yan siya kapag matagal na hindi nagkita, ganon-ganon, and then malambing. Pero kung palagi kami nakikita, ganyan siya. Parang malambing din siya, pero parang hindi, yung parang hindi palagi naka-abururot. Nakadikit-dikit ba? So, yun. So, yun lang yung video na ito, guys. Salamat, guys, sa panonood. Hopefully, you like it. Sana nag-like kayo at saka nag-subscribe kasi hindi pa ako nakapag-ano ng giveaway. Dahil, guys, pasensya na, guys. Marami kaming bayaran muna, guys. And also, gusto kong tapusin muna yung bayaran ng mama ko kasi merong konti na lang matapos na yung mga bayaran ng parents ko. So, yun. Gusto ko lang i-share sa inyo kasi baka nagtataka na yung iba. Asa na yung giveaway mo? Nasabi mo na. Isa na lang. Isang 1,000, 6,000 total. Pero 1,000 at saka 5,000. So, yun. Promise ko yan, guys. Hindi ko yan kalimutan. Pero, unahin ko muna yung sa parents ko kasi, yun, alam nyo na. And then, kunti na lang. Matatapos na yan. And then, pagkatapos nyan, continue tayo sa giveaway. Anyway, good night, guys. Salamat, guys, sa panonood. Kita-kits tayo bukas. Good night, guys. Bye!